Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to them, "Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the mighty deeds done in your midst had been done in Tyre and Sidon, they would long ago have repented, sitting in sackcloth and ashes. But it will be more tolerable for Tyre and Sidon at the judgment done for you. And as for you, Capernaum, will you be exalted to heaven? You will go down to the netherworld. Whoever listens to you, listens to me. Whoever rejects you, rejects me. And whoever rejects me, rejects the one who sent me." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated for the homily. Ang ganda ng sound system. Sabi ni Father Eric, bago yung sound system ninyo at RNF din ang gumawa. So, ka-level na ninyo ang Manila Cathedral, ha? Alam nyo, kapag ganito maganda ang sound system, ginaganahan ako mag-homily. Handa ba kayo sa 1 oras na homily? No, hindi. Gutom na tayong lahat nun. My dear brothers and sisters, when you look at the image of the Sacred Heart, for example, the beautiful painting of the Sacred Heart in front of us, or the images that you have in your houses, what do you see? You see a Jesus that is calm, kind, merciful. You are not afraid to pray at the image of Jesus and His Sacred Heart. But today in the Gospel, we hear a different Jesus. Galit ang Panginoon. English lang ang Gospel pero sa Tagalog po, mas masakit. Sabi sa Ebanghelyo, "Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! And as for you, Capernaum, will you be exalted to heaven? You will go down to the netherworld." Those are not words of Jesus that we normally see or hear. Galit ang Panginoon. Sa Tagalog, tinawag niyang mga bayang ito, "Sawimpalad kayo. Sawimpalad kayo, Chorazin. Sawimpalad kayo, Bethsaida. At ikaw, Capernaum, sawimpalad ka rin." Jesus was very angry in this gospel. And the question is, why? Why is Jesus angry at these towns? He was angry because they waste the opportunity. He was angry because they allowed the opportunities to pass them by. Sa ibang salita sa Tagalog, sinayang nila ang mga biyayang ipinuhos ng Diyos. Sinayang nila ang pagkakataon. Kasi sabi ng Panginoon, it will be more tolerable for Tyre and Sidon at the judgment than for you. Why? Because they did not see what you see. They did not receive what you receive.
Mighty deeds have been done in your midst. Had these mighty deeds been done in Tyre and Sidon, they would have been repented long time ago. In other words, the Lord is telling these towns along the Lake of Galilee, you have received so much, and yet you return so little. You have been blessed, and you have seen the good deeds that I have done. And yet, these deeds did not convert you. Kaya galit ang Panginoon sapagkat sinasayang ng mga taong ito ang pagpapalang ibinubuhos ng Diyos. Ewan ko kung nangyari na po ito sa inyo. Minsan, dudulog kayo sa pagkainan, no? Absent-mindedly, kukuha kayo ng sandok para kumuha ng sabaw, and then ibubuhos nyo sa isang lalagyang nakataob. Ay, di ba? Nakalimutan yung itihaya. Natapon. Ganun ang nangyayari kapag ang sisidlan ay may takip. Kapag ang sisidlan ay nakataob, anumang ibuhos, masasayang. At yan ang problema ng mga tao nung panahon ni Jesus. Sarado ang kanilang puso. Sarado ang kanilang isip. Maaaring nakikita nila ang mga ginagawa ng Panginoon na mabuti. Pero yung mga nakita nila, hindi pumasok sa kanilang puso at hindi nila pinakinabangan. That is the reason why Jesus was angry. Graces were wasted. Opportunities were lost. Kaya mga minamahal kong kapatid, isang paalaala ito sa atin, na hindi gusto ng Diyos yung mga tao na sinasayang ang biyaya na ibinibigay niya sa kanila. Hindi gusto ng Diyos yung mga tao na sinasayang ang mga opportunities na ibinibigay niya sa kanila. At maganda po siguro suriin natin ang ating mga sarili. Ano-ano yung mga biyaya ng Diyos na hindi ko ginamit sa maayos? Ano-ano yung mga biyaya ng Diyos na sinayang ko? Yung mga matatalino dito, saan nyo ginagamit ang inyong katalinuhan? Yung mga pinagpala ng mga material na bagay, yung may yaman, saan nyo ginagamit ang yaman na bigay sa inyo ng Diyos? Yung mga malulusog sa atin, saan natin ginagamit yung mga kalusugang iyan? Ayaw ng Diyos na sinasayang natin ang mga biyayang ibinibigay niya sa atin. And you know what? At the end of our life, when we face the Lord, we will be accountable to what He has given to us. Sasabihin niya, binigyan kita ng ganito. Paano mo ginamit ang biyayang ito? Binigyan kita ng ganyan. Paano mo ginamit ang ibinigay ko sa iyo? I wonder what would be our answer to those questions. How did we use the opportunities that were given to us during our lifetime? Mag-e-election na naman po. Simula na ng filing ng Certificate of Candidacy. Ako po ay sa Intramuros nakatira. Katabi ko ang COMELEC. Salamat sa Diyos at wala pang mga nagpaparada at mga nagmo-motorcade namang magpa-file. You know, minsan iniisip ko, siguro galit na ang Diyos sa ating mga Pilipino. Bakit? Kasi ilang beses tayong binibigyan ng mga kandidatong matitino
Ilang beses tayong binibigyan ng mga kandidatong mabubuti ang hangarin. Pero sino ang pinipili natin? Yung number 1 sa popularity? Yung magaling magsayaw? Guilty? Isa yan sa mga halimbawa ng opportunity na ibinigay ng Diyos. Nagrereklamo tayo, bakit ganito ang bayan natin? Naiiwan na tayo. Sa huling survey tungkol sa comprehension, I think parang huli tayo. Yung mga bata na nag-aaral, last ang level ng comprehension. Sasabihin natin, bakit ganito ang Pilipinas na pag-iiwanan tayo? Bakit ganito ang Pilipinas? Bakit hindi umuunlad? Tanungin natin ang ating mga sarili, paano ba tayo pumipili ng ating mga leader? Batay saan? Batay sa kung anong ibinigay sa inyo? Batay sa kung ano ang magandang pinangako? Kung mag-a-apply po kayo ng trabaho, halimbawa, malapit kayo dito sa Makati Business District, malapit din kayo sa BGC. Sino yung halimbawa, mag-a-apply kayo sa isang company, mag-apply kayo sa Ayala, okay? Hindi ba hahanapin kayo ng credentials? Anong natapos mo? Anong experience mo? Anong background mo? Pag hindi maganda ang credentials mo, hindi ka matatanggap sa trabaho eh. Pero bakit pagdating sa pagpili natin ng leader, pinipili na lamang natin kahit sino? Hindi ba pagkakataon yan na sinayang natin? Ayaw ng Diyos ng mga taong sinasayang ang grasya. Nung bata po ako, ayaw ng lolo ko na merong mga kanin na nalalaglag sa table. Nagagalit siya, sasabihin niya, huwag mong sayangin ang grasya ng Diyos. Ewan ko ngayon, kung ginagawa pa yon, baka mamaya, pinapayagan ng mga magulang, kukuha ang anak ng napakarami, hindi mauubos, itatapon sa basurahan. Nako, pag nakita ng lolo ko yon, dapa, palo. Ganon din po ang Diyos. Kaya, suriin natin ang ating mga sarili. Tayo na nagdidebosyon sa mahal na puso ni Jesus. Maamo siya, pero marunong din siyang magalit. At galit siya sa mga taong inaaksaya ang biyaya ng Diyos. Suriin natin ang ating mga sarili. Let us ask ourselves, how much grace have I wasted in life? How much opportunities to do good, to bring good to others, have I allowed to pass me by? Because I would like to remind you once more, at the end of our lives, we will be accountable to the Lord. Amen.